Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Paduan. Babalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 9 hanggang 11, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Wala pa rin po tayong major weather system na nakaka-apekto sa ating bansa. So maganda po ang panahon, maliwalas, but bago magtanghali hanggang hapon o gabi, may mga inaasahan pa rin tayong mga localized convective thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo sa may Kabisayaan at Mindanao. Samantala, dito po sa may dagat Pilipinas, mayroon pong namuong napakahinang LPA. Okay? Ito po ay tinatawag nating shallow. Sa kasalukuyan ay naka-embed po siya sa aktibong surface trough na itong LPA ay hindi gagalaw, hindi kikilos sa loob ng 24 oras. Subalit sa Biyernes, inaasahan po itong unti-unting gagalaw para hilaga. Hindi naman po sinasabi sa mga computer models na ito ay magiging ganap na bagyo, but still babantayin po natin ito for possible new developments sa mga darating na mga araw. Samantala, sa labas ng ating bansa, mayroon po tayong surface trough po dito sa may Micronesia at yung sinusubaybayan po nating LPA na may tag ID 96W ay still mababa ang tsansa na ito ay magiging bagyo, low chance, less than 35%. O 35% ang posibilidad na maging bagyo po ito. At ayon po sa mga computer models ay inaasahan po itong lalaho o lulusaw sa loob ng 48 oras. So yan po ang good news. So sa mga nagtatanong kung darating po yan sa Pilipinas, napakalayo po siya at walang pinapakitang track na ito po ay lalakas at magiging bagyo. At ayun nga, sinabi ko kanina, matutunaw lamang po ito sa loob ng 48 oras. Bagamat still, obserbahan natin yan sa mga susunod na ilang araw. At dito naman po sa may Southern Islands of Japan, meron po tayong maiksi na stationary front. Nagbibigay po dyan ng mga thunderstorms at medyo preskong panahon. Mag-ingat lang po tayo dito sa bansang Pilipinas pag may mga localized thunderstorms sa hapon o gabi, yung mga kidlat at mga panandali ang pagbabaha pag malakas po ang mga bagsak ng ulan dahil itong mga malalakas na thunderstorms. Okay, so yan po ang GovSat. At kung titingnan natin yung ating fast animation, ayan po, kita po natin dito ang namumuong shallow LPA. Nandito lamang po siya. Huwag tayong mag-worry, hindi po yung pupunta sa ating bansa. Itong lumalabas-labas po sa ating bansa, yan po yung mga localized thunderstorms na pagdating ng hapon na gabi ay inaasahan pong magbibigay po ng pangpapresko sa atin. Dahil po alam natin pagdating taghali sa panginit, paghapon gabi may mga localized thunderstorms. Ito po yung balanse ng Mother Nature na binibigay natin kapag nasa tropics po tayo. So ito po yung common na weather conditions pag walang weather systems, itong mga localized thunderstorms. Panandalian lamang po yan, 30 minutes hanggang 2 hours. 2 hours pag malaki masyadong thunderstorms. And so far, pag tingnan natin sa infrared, ayan po, kita po natin yung dark red, yung masyadong maitim na pula. Yan po yung malalakas na thunderstorms. At meron tayo nakikita dito sa may Western Samar, sa may Zamboanga Peninsula, portions po ng Panay at Negros. Gayon din po dito sa may area po ng Luzon, sa may Ilocos region, meron din pong nag-form ng mga localized thunderstorms. At kung titignan natin yung 3-day rain at wind forecast mula sa ECMWF, galing po ito sa windy.com website. Bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po yung mga isolated o kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagtidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa. At gayon din po hanggang sa Biyernes. So walang pagbabago po ang ating panahon. Ang hindi lang mape-perfect ang forecast nito kapag tinatanong niyo sa mga maliliit na lugar. Hit or miss po yan kasi ang forecast ay macro ang tinitingnan, hindi po ito micro. So kapag sinabing with a chance of afternoon or evening rain showers and thunderstorms, mga ulan sa hapon, so depende po yan kung eksakto dadaanan kayo ng ulan. Gaya ng isang barangay sa isang city, pag umulan ng malakas doon, pwede yung katabi niya walang ulan. So ganun po yun, ang isolated na tinatawag.
So, mahirap i-forecast po yun. So, handa lamang po pagdating ng hapon ng gabi. Dala kayo ng rain gear or payong kapag kayo lalabas. At kung hindi naman po importante, wag na po tayong lumabas dahil po delikado po na yun ang COVID-19. Patuloy pa rin nakaka-apekto sa ating bansa. Okay, at bago tayong paalam, ito ulit ang ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, United States of America po yan. At kinakita po natin ito sa 2 linggo na darating. Umpisa September 9 kahapon hanggang September 15, ito po yung week 1. Inaasahan po ang below average rainfall, although moderate chance po ito sa malaking bahagi po ng Pilipinas except for Mindanao. Normal po ang klima sa kanila. Samantala ito naman po moderate chance ng medyo mataas ang ulan sa bahagi po ng Equatorial Asia hanggang sa may India area. Samantala pagdating po ng week 2, September 16 hanggang September 22, inaasahan pa rin ng moderate chances na magkaroon ng below average rainfall sa Luzon. Subalit sa ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman or normal naman po ang ating panahon. Wala po tayo nakikitang tropical cyclone formation sa Western Pacific hanggang September 22. Pasalamat naman po tayo kasi kung mayroon bagyo ay napakahirap po. May COVID na, may bagyo pa, na dobleng hirap po ang pwede natin maranasan. So pasalamat tayo sa Diyos na wala ganitong mga malalakas na bagyo o ulan na tumatama sa Pilipinas. At yun lang, may problem lang sa habagat kasi mapunta tayo sa La Nina. Usually nadidisrupt po ang development ng habagat, and hanggang September 30 na lang po ang habagat. After nyan, papasok na po yung transition period, November hanggang February, amihan na po yan. At baka mas maulan po ang ating amihan dahil po sa papalapit na La Nina na posibleng mag-umpisa sa susunod pong buwan. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan papaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser, at maraming salamat po sa pagpanood niyo na sa aming weather channel.